Hello mga kamams! Alam nyo ba, ganito ang magbabad ng pork barbecue. So, unang-una, gagawin natin, lalagyan natin yung Mamacita's barbecue sauce. Yan, mas marami, mas masarap. O, diba? Tapos, lagyan natin siya ng dinurog na bawang, more manyaman. At syempre, yung paminta. Mas lalong masarap yan kung maraming paminta. Lagyan natin ng magic sarap. Konti lang. And then yung ketchup. Lagyan na natin ng ketchup para hindi siya maging anemic ang inyong pork. O ayan ang aking Captain America baby. Tinutulungan din niya ako mga moms. O diba? Ang kulit. Diyos mio, marimar. Ang ating pinaka-secret ingredients yan ay ang Coke. Alam yan. Di nyo alam yan. Kaya pag nagba-barbecue kayo, lagyan siya ng Coke. Tapos, ayan, isa-isa mo lang ilalagay yung mga pork na nakaslice na siya ng pang barbecue. O, diba? May bata na maliliit. Ayan, o. Ang kulit-kulit ng aking baby. Captain America. Gawin nyo to mga moms. Super sarap niya. Ibabad din siya ng 24 hours. Ay, noot ang sarap. Promise.